Alright! Nagpudutin niya. Bro, from Urdaneta. TMX 155 niya, nagsisisi na siya kung bakit niya pinababa. Dahil nung pagkababa ng makina niya, nagsilabasa ng mga sira. Number 1, yung pinabili niya na pyesa, timing gear. Bumili na rin siya ng spring kick dahil spring kick yung motor niya. Clutch damper, clutch lining. Yun lang sana yung mga papalitan. Tapos timing gear na original, nagpabili siya. Yan o. Original na timing gear. Tapos original na mga gasket, center, block, tsaka side. Ngayon, nung pagkabukas ng loob ng makina, may tama pa pala bro. Counter shock axle pa pala. Ayan o. Ito yung counter shock axle niya. Nasaan na? Eto, tamado mga bossing. Yan. Pudpod, pati pilot bearing, pudpod. Ngayon, bumili na naman tayo ng counter shaft. Yan o, original. 3,750. Kasama din yung needle bearing or pilot bearing. Yan, napalitan na ng damper to. Napalitan na rin ng lining. Spring kick, bago na rin. Ito na lang, sasalpak na lang tong mga to. Okay? Ilang kwan na to bro? Ilang libo na? 18 mil na! Pambira! Sa pyesa pa lang sa loob ng makina ng TMX 155 kung talagang original yung ikakabit natin dyan. Eh talagang gastos, malala. Pero quality naman yung mga materials, mga bossing yan o. Original lahat. Counter shaft, pilot bearing, timing gear, side gasket, clutch damper, clutch lining, pang malakasan, valve seal, rebore. Okay, pinaribore na rin natin yan kasi malala na yung gas at nagbabawas na rin daw yung langis niya. Na bro? Okay, original na piston ring yung binili natin dyan, pang contact point. Tapos yung piston art, Japan. Okay. Yan, tatanggalan na sila ng circlip. Yung kulay yellow circlip. Yan, tatanggalan na ng circlip para mapalitan yung counter shaft axle. Okay, update mamaya. Kapudpudutan na bro. Update dito sa kusina natin. Nagsilutangan ang mga tiles. Ayan, construction, mga ibang kasama natin. Buti dito, may kasama tayong mason na, contractor pa, mekaniko pa. Yun o, ay walang iba kundi si pare, Jeric Austria. Oh my God! Wow! At syempre kasama ng kanyang mga tropa. Ayan, si Kyle. At si Boy Labo. Labo! Okay, sige, Sinsel. Yun o. Napakalakas. Iyon o, meron pa dito o. Iyon o. Rino Velasco, nanonood ng vlog natin o. Iyon o. Quality supporter o. Sige, bagba. Pare, ayos ka lang? Ayos lang. Okay lang na ba, Tares? Okay lang. Merienda lang, pwede na. Merienda lang. Meron na tayong merienda dito. Ayan o. Pinoy loaf. Yan. Mayroon din tayong kape. Kahit mainit, may kape tayo. Yan o. Black coffee. Great taste. Original. A few moments later. Okay, tapos na, overhauling, palit counter shaft, pilot bearing, original, timing gear, original, overhauling, original, pati yung mayari, original. Nice. From Urdaneta. Ayun o, napakapino. At syempre, bagong rebore bro, break-in lang. Break-in sa pag-uwi. Okay? Nag-smoothen na eh. Quality, pinong-pino. City of Urdaneta, Thursday ng Kayasan, SM. Yun. Bro, salamat. Thank you. From Urdaneta. Ikam sticker bro. Ado sticker man? Mga lakay sticker na rin. Ano mapagkatanti sticker ni kabro ati sidecar ni Bossing? Bigyan ng sticker yan. Si Bossing. Okay. Thank you. Sige bro, salamat. Basta no lumagatik bro, sublim to latab. Follow up, tune up. Siguro rin na gina medyo walter rin.
Kita ko ng Jollibee, pa ko. Then di ulo. Ay, ardi da Jollibee? Di bangin. Di Plaza, di Batog Plaza. Kinagaya mo siguro yung na Jai. Oy. Sige bro, salamat. 18 mil. Original mo. Lakpaw, lumaglag daw. May tsa. May guyod na. Sige bro, salamat. May agutad na di motor na. Oh. Alright. Ayos. Ayos. Nakapoy guyot na sa madig suple. Ayos, Aldrin. Helmet ko. Makawawi din niya with ay kuwanan, helmet lang. Alright, maraming salamat mga bossing at syempre bagong gupit tayo. Shoutout sa naggupit sa atin. Guwapong gwapo. Oh.